Nag-iisip ba kayo ng lugar na maaring pasyalan ngayong weekend kung saan hindi lang mabubusog ang iyong mga mata, makatutulong ka pa sa iyong kapwa? Sa isang must-go at historical place sa Angeles City na Kamalig Restaurant, isang exhibit for a cause ang inilunsad tampok ang iba't ibang obra ng mga veteranong Kapampangan artists. Tinawag itong Miyaya Liwang Aske, a 3-man art exhibit. Mga obra ng pyrography artist na si Lori Maniego, copper bonsai artist na si Andy Bondok at ang sculpture artist na si Doc Vit Pantig ang makikita sa exhibit. Mas pinaganda rin ang venue dahil ang kanilang curator, isang batikang artist din na si Ronnie Tayag. Nasa 70 artworks naman ang makikita sa naturang exhibit. Ang isa sa bida sa Miyaya Luwang Aske na si Andy Bondok masaya raw dahil matapos ang mahigit 1 taon, muling na-display ang kanilang mga obra. Kung meron man daw magandang naidulot ang pandemya, mas nagkaroon ng mga tulad niyang artist ng mas maraming oras upang gumawa ng artwork at ito na nga ang nakadisplay ngayon sa kanilang exhibit. May positibong nagawa ang art sa amin. Hindi kami nabuboard, may ginagawa kami, nakakalikha kami ng mga gawaan namin. At kung maraming naitulong sa akin ang ginagawa ko, nalilibang na ako at minsan, ma-appreciate lang ng mga tao nakakakita, masaya ka na. At mas masaya kung may bumibili. Mas makabuluhan din daw ang exhibit na ito para sa kanila dahil sa bawat art piece na naibibenta, may matutulungang pamilya. Yun pong tinatawag nating community pantry, doon po napupunta yung portion ng napagbilhan ng mga artworks. Para tuloy-tuloy po kahit na ang sabi nila na noon na hindi magtatagal, mahigit na po kami 6 months. 6 months and 2 weeks na po kaming nagpo-community pantry at tuloy-tuloy pa rin po ang suporta ng mga tao. Yung bumibili ng artwork, pagdodonate. Ganito rin daw ang mga ginawa sa mga nauna ng art exhibit na idinaos sa Galleria Olivia sa Kamalig. Paraan daw ito ng mga artist sa syudad upang makatulong sa panahon ng pandemya. Nakakataba po ng puso pag makikita mo isang taong may bit-bit na pauwi pagkain sa pamilya. Yun po ang nakakaingganyo sa akin. Na gumawa. Samantala, bagamat panahon pa rin ang pandemya, tuloy-tuloy raw sa paglikha ng mga obra maestra ang mga Kapampangan artists. Ngayon pa lang, may magandang plano na raw sina Bondok upang mabigyan din ng pagkakataon ng mga kasamahan nila na maipakita sa publiko ang kanilang mga artwork. Meron po kaming naglabas kami ng invitasyon na gumawa ang mga artist. At pagkatapos ng pandemic na ito, lahat ng gawa under ng pandemic, ay exhibit namin sa malaking exhibit. Yun po yung pangarap namin na magkaroon ng malaking exhibit na lahat ng artist na kasama namin ay makasali para hindi nasayang yung kanilang pagod sa paggawa. Tatagal ang Miyaya Luwang Aske exhibit hanggang October 29. Sana makapasyal kayo dito sa Galleria Olivia, dito sa Historic Kamalig Restaurant sa Angeles City, para makita nyo kung anong gawa ng mga Kapampangan artists. At saka, salamat po sa pagsuporta sa mga artists. Samantala, tampok din ang mga obra ni Bondok sa showroom ng Premier Cars BMW sa siyudad San Fernando. Bahagi naman ito ng The Heart of Central Luzon, kung saan tampok ang iba't ibang artist sa gitnang Luzon. Paraan daw ito ng pagpapakita ng suporta ng Laos Group of Companies sa mga local artists ng rehiyon. Jennifer Salenga, CLTV News.